So meron po tayong tinatawag na 5 M's to financial freedom. The first one is what we call make. Kailangan po natin kumita ng pera. And this is not something new because ever since we were child, na-train na po tayo na, anak, mag-aral ka na mabuti para pagkatapos mong mag-aral, may magandang kang trabaho. Bakit tayo nagtatrabaho? In order for us to generate money. However, hindi po tayo na-train paano mag-manage ng pera. And the only reason bakit mo nakita yung importansya ng management kasi nga, hindi po siya naturo sa eskwelahan and you only realize na ang hirap pala mag-budget. Ang hirap pala mag-ipon ng pera. Ang hirap pala mag magbayad ng utang. Or worse, ang hirap para iwasan yung mga tao nagpa-utang sa atin. Even if you're going to tell me na, Sir, I'm earning 100,000 pesos per month. I'm earning 200,000 pesos per month. But if you don't know how to manage your finances well... Darating yung panahon na mahirapan ka talaga. Because it's not about the money that you make, it's about the money that you keep. Yung pangatlong letter M is what we call minimize. Minimize your unwanted expenses. Ang mga expenses, mga gastusin natin na hindi natin gustong mangyari. Pero kailangan natin maging prepared. And pang-apat, ito yung gusto natin lahat. Maximize. Yung maximize is yung pera na ang nagtatrabaho for you instead of you working for money. Merong iba sa atin dito na allergic na tayo pag makarinig tayo ng word na investment. Automatic yung iniisip natin pag may investment, scam agad yung association natin. Why? Because your experience when it comes to maximizing your money may be a bad thing. Kasi nga nag-invest ka nga sa mga scams. If you are investing your money correctly, dapat yung pera mo ay kumikita ng pera. Nanganganak siya ng pera. So there are investments na legit. Before you invest, kailangan mong i-educate sarili mo. Kahit na marami kang pera, but if you as the investor wala kang alam, yung pera mo mawawalan. It's not about the investment, it's about the investor and that ladies and gentlemen is you. The fifth one is in the middle. Ito po yung mindset. Kasi nga even if kumikita ka ng pera, pero yung mindset mo ay, I will spend all my money away because darating yung panahon na kunin ka na ni Lord, hindi mo pa rin madala yung pera sa langit. Totoo naman. Yun yung mga sagot ng ibang pilosopo, di ba? Sir, hindi ko naman madala yung pera sa langit, so bakit ako kailangan mag-ipon? Sir, hindi ko naman madala yung pera sa langit, so kailangan ko mag-enjoy dito habang buhay pa ako. Yun yung mindset nila. But if you have the right mindset, you need to know that you need to prepare for emergency situations because you're thinking about the afterlife. How about the current life that you're living? Are you learning? Just type yes in the comment section and chat box if you are learning.